Ilagay natin ang meat sa pan. Ihalo ang magic sarap, paminta, brown sugar, at ang ating soy sauce. Ihalo ito ng mabuti para mahalo ang ingredients sa meat. Ngayon ay tatakpan natin para maluto ang ating karne. So bubuksan na natin at kung nakita nyo nang pwede na yung karne at malambot na siya, kumuha ng isang bowl at alisin ang meat sa pan. At iset aside natin ito. Ngayon ay igigisa natin yung sibuyas dahil mas gusto kong luto siya. So pag nakita na natin na naluto na yung sibuyas, tatanggalin natin siya sa pan at iset aside ulit natin ito. Pagkatanggal nyo ng sibuyas, ilagay yung meat na niluto nyo kanina. So igisa natin siya sa mantika. Ngayon ay ilalagay na natin yung Nestle All-Purpose Cream. I-mix natin ito ng mabuti hanggang lahat yung karne ay malagyan ng Nestle cream. So ayan, pakuluin lang ng konti. Ngayon ay ilalagay na natin yung sibuyas na iginasa natin kanina. And tada! Naluto na ang creamy pork steak natin.